Yo, what's up guys? Sa pang Farmers World na naman tayo. So medyo matagal tayong hindi nakabalik dito sa isa sa paborito nating maganda nga kumitang game, itong Farmers World. So sa video na to ay pag-usapan natin tong corn naman, di ba? Nagtanim tayo ng corn nung nakaraan, pero tignan nyo guys, barley na siya ulit kasi na-harvest na po natin yung corn at hindi ko nga nagawa agad ng content dahil din sa busy. Pero ito po ay kukwentahin naman natin magkano kaya ang kitaan dito sa corn. So di ko pa alam kung lugi ako at gusto ko nga i-try lahat itong mga bagong feature kahit na itong cow at meron nga ako ditong milk at tignan natin kung anong pwede natin gawin dyan sa cow natin. Pero balik muna tayo dito sa corn guys. Meron akong 33 corn na nakuha at diretso na agad tayo, kukwentahin na natin agad para malaman na natin agad kung kumita ba tayo dito sa pagtanim natin ng corn. So apat lang na corn yung tinanim natin guys kasi nga wala naman tayong masyadong paggagamitan ng corn at ito nga ang barley ay ginagamit ko para dito sa manok natin, pinapakain natin dito sa chicken. So para sa corn natin 33 yung nakuha natin, galing naman po yan sa apat naman na corn. So ganun pa man, 8.5 po ang bawat corn natin at mayroon nga tayong 33 sa apat nating corn. So para makuha natin guys, kung mayroon tayong parang 8 corn, para naman ma-maximize natin to, kung makikita nyo nga ay close muna natin to ha. Meron tayong apat na plot, di ba? Itong farm plot natin. At para ma-maximize natin, kung nagbabalak naman tayong magtanim nitong corn, so ang gagawin naman natin is ita times 2 natin tong nakuha nating corn na 33. So ang total po nating nakuhang corn guys ay nasa around 66 naman. Yan po. Yan naman ang nakuha natin. So pwede nating gawin siguro 65 lang para meron tayong allowance, di ba? Hindi lang basta kwenta. So magbigay tayo ng allowance para alam natin hindi tayo malulugi. So 65 corn po lagay natin dito. So ito guys, ganitong kwenta lang po ang gawin natin ha. Kukunin din natin tong average. Dito naman sa 33 kung ilang gold yung makukuha natin. At yan nga ay titignan natin dito guys ha. Yan, exchange na natin tong isa. Titignan naman natin. So ito yung kunin natin tong unang number natin ng gold, nasa 573. So starting po natin guys 573 at ma-minus nga natin yan dito naman sa makukuha nating total gold dito sa pag in-exchange natin tong lahat ng corn. Yan, ang problema kasi dito guys, yan, tumaas yung dito, tumaas yung gold pero hindi natin nakikita yung earning, hindi na siya lumalabas. So kailangan natin i-time. So ang gagawin natin ay para hindi tayo masyadong tumagal, exchange ko muna to lahat ng corn tapos babalik tayo, magre-record tayo ulit para naman i-minus itong starting gold natin. Doon naman kung ano yung ending naman natin ng gold, kung magkano lahat ng nakuha natin dito sa corn. So ito na guys, nagbabalik na tayo at ito na nga ang total natin after natin ma-exchange lahat ng corn na meron tayo. Ayan po, 2,510 yung total natin. Pero syempre babawasan natin dun sa starting gold naman natin. So minus po natin to guys at yan nga ang total naman natin is 1937. Ngayon kailangan natin i-times 2 kasi nga apat lang to na corn or apat lang na plot yung taniman natin, itong mais natin. So kailangan natin i-times 2 para makuha naman natin kung mamumuhunan tayo para dito sa buong farm plot na to. Kasi parang wala ding masyadong sense na isa lang gagamitin mong farm plot, di ba? Or hindi mo ma-maximize kasi gagastos ka sa buong farm plot eh. So nasa around 3,870. Ayan guys, i-round off na po natin to, 3,870. So ito naman yung first week naman natin guys, no? 3,870 na Farmers World Gold naman. Para sa wax naman, kung titignan naman natin dito sa Alcor, yan po, medyo tumaas din yung gold, no? So 3,870. Lagay na po natin 14,100 wax. Yun, napakataas nito guys, no? Pagka ang nataniman natin yung buong farm plot na yon na 8 corn. So lagay po natin yan sa wax. Yan po yun sa wax natin. Ang nakuha naman natin na gold. So lagay lang natin para hindi masyadong nakakalito. Yan po gold. Tapos sa wax naman. So yan po yung first week earning naman natin guys. At sa peso nga, lagay na rin natin sa peso. Magkano naman kaya ito sa peso? Yan po 14,152 wax or lagay na natin sa 50. Isarado na po natin ng 50 yan. Ay nasa around 300,000 guys pero dito pa pala hindi ko pa pala nalagay yung pinaka kailangan nating food para naman mapakain to or para naman madiligan itong mga corn natin. So para makuha yun guys, nandito po tayo sa calculator natin. Actually dito pa lang makikita na natin pero papakita talaga natin actual na kwenta natin kung tutugma ba dito sa calculation naman nila. So yan po, ang kailangan naman nating food ay dahil nga kailangan mo siyang diligan ng 42 times. So ang kailangan po nating food
food ay ito po, nasa 42 times 9 na food. So ang kailangan po natin total nito para naman sa ano nito, pagdilig ng mga mais. Yung 378 na yan, na pagka kinuha natin yan sa wax, yan, times naman natin dito, 2.6 yan, 28, ay nasa around yan po, 900 naman guys. Tama nga yung nakalagay dito. So isarado na po natin na kailangan natin ng 1,000 wax naman. So round off na po natin guys para magkaroon ulit tayo ng allowance. So idadagdag natin dito sa first week niya, ito namang food consumption. Lagay po natin food consumption po. Ang kailangan naman ng isang corn ay nasa around 1,000 wax. So kung 8 yung corn mo, nasa around 8,000 wax po yun. Medyo malaki-laki nga no. So i-add natin to guys. So sa wax po guys, nasa around 14,950. So kung makikita nyo po ay talagang mas maliit or mas malaki na agad yung kapital natin kaysa dito sa earning. Okay lang naman yan kasi hindi naman talaga dapat ROI nito 1 week lang, di ba? Syempre meron yung span kung kailan natin makukuha yung return of investment naman natin. So para naman po sa peso guys ay yan naman ay 390,000. Ang laki ng puhunan nito guys. Pagka gusto mong punuin yung farm plot mo, ang problema dito hindi mo nga, wala ngang sense na hindi mo pupunuin kasi nga magkakapital ka sa pag-build ng farm plot tapos sayang naman yung mga space, di ba, na hindi mo gagamitin. Pero nasa inyo pa rin yon. Pero ito po ay kukwentahin natin yung 8 corn kung mag-uumpisa po tayo ng 8. So lagay na po natin na sarado na po natin guys na 390,000 pesos naman ang kailangan natin para pwede na tayong mag-build or pwede na tayong makapag-harvest from scratch. Hanggang ma-harvest na natin itong mga 8 corn, yan naman yung gagastusin natin. 390,000 pesos po. Ngayon, sa first week of earning naman natin guys, ito yung kwenta naman natin, 14,150 wax po. So yan, nasa around 30 or 300, hindi rin ganun kaliit no? 370,000 po yung una nating week based dito sa experience natin mismo sa pag-harvest natin itong mga corn. So meron po tayong negative, kung kukwentahin po natin, meron po tayong negative na 20,000 naman sa first week natin. Ngayon tignan naman natin guys, kukwentahin naman natin paano naman yung second week. Pagka hindi nagbago yung pricing nitong mga gold hindi nagbago pricing nitong mga pagbili ng corn. So titignan natin, second week naman tayo guys. At ito na nga yung earning natin guys. Ito naman yung pang second week naman natin. Ayan po, kung makikita nyo po, ang babayaran lang natin or yung pinakagastos lang natin para sa second week, ito nga food consumption na 8,000 wak at itong corn seed na kailangan nga natin ng corn seed para sa 8 seed ng corn. Tapos pag na-harvest natin yan ulit ay nasa average 65 corn na naman yan. At dito nga po, ito yung makukuha naman natin at binawas ko na nga ito. So minus po natin tong dalawa. Yan, minus natin yan guys. At ang total nga niyan guys, ito namang 4,550 wax na kung sa peso naman is 118,000. Pero meron pa pala tayong babawas. Ito namang 800 wax na galing dito sa taas. So lagay po natin to. Kasi meron pa tayong negative kasi tayo sa first week guys. So babawas natin yan dito. So ang pinaka-total naman natin at ito naman yung kikitain naman natin sa mga succeeding week kung hindi magbabago yung price. Pero syempre alam naman natin, di ba, pag Farmers World ay talagang nagbabago halos every day. So 4,550 po, kukunin lang natin, at least meron tayong parang estimation, di ba? So 3,700 po. Yan naman yung pinaka-final natin na computation para sa second week kung hindi magbabago yung price. So round off na rin natin to kasi ano na rin to 90,000 na rin po ito, 98. So yan naman yung total natin. Gawin natin green to guys para medyo madali nating mabasa. So yan po. So capital po natin guys, ito po yung pinaka-capital naman natin. 14,950 wax para makabuo tayo nitong farm plot na mayroong mga mais. Pero ito po representation lang kasi barley na itong nakalagay sa akin ngayon At wala na nga akong corn box, medyo mahal din puhunan. So capital po tayo, yan 14,000, nasa around 390,000 pesos po. Hindi nga biro yung capital dito guys. Kaya nga medyo konti din yung tumitingin sa ngayon. Pero pag nakapasok ka nga dito ay talagang ang ganda nga din ng kita mo dito guys. At talagang nagbabalance siya. Di ko alam kung hanggang saan to, pero sa ngayon ay maganda yung earnings natin. Yan nga, first week, so negative po tayo ng 800 wax. So second week naman guys ay pwede naman tayong kumita dahil yung 800 wax ibabawas naman natin 3,750 wax po. Yan naman
naman yung pinaka-total natin sa second week. So mayroon tayong around halos 100,000 piso guys weekly naman kung mayroon tayong 8 seed, di ba? So yan yung pinaka-earning naman dito guys at hindi nga biro. Pero pwede rin kayong magtanim lang ng isa. Kaya nga lang medyo matagal yung ROI nun guys. Kasi nga dito kung makikita nyo po, same lang po yung gagastusin nyo dito sa food building, yung pagbuo nitong farm plot kasi kailangan mo ng mga food para naman ay madiligan or para naman sa pag-construct nitong farm plot. So para sa akin, mas maganda pa rin kung hindi mo naman kayang buuin to ay mag stone axe na lang siguro, di ba? At least ma-maximize mo. Dito kasi pagka hindi mo pinuno itong farm plot, hindi mo masyadong ma-maximize mong unang gastos. Pero kung okay lang naman po yan sa inyo, ay pwede rin naman kayong pumasok dito. Medyo mas matatagalan nga lang. Pero pag naglagay agad kayo ng 8, kita nyo naman guys, ito naman yung weekly niyan. Wala pong promise sila dito guys na ito yung kikitain mo weekly kagaya po ngayon. Kaya ganyan yung computation natin. Kung makikita nyo po dito sa calculator nila guys, yan po, ang tataas ng mga resources or mga prices ng resources ngayon. Kaya din ganyan yung computation naman natin. At kung kukunin nga natin, punta tayo dito sa ano guys ito for me, ito pa rin yung pinakamadali. Pinakita ko lang po itong computation sa inyo. Pero kung itatanong nyo po sa akin ay medyo stable na po itong computation nila sa ngayon dito naman sa mga plants. So wag na kayong magpagod masyado kaka-compute guys. At ito na nga. At kung titignan naman natin guys i-divide natin to ng 8 kung medyo malapit naman dito sa pinaka-calculator nila. So divide 8 po natin yung total natin na 468. Mas mataas dito sa computation nila. Pero ganun kasi yan guys. Base kasi itong gain na nilagay nila dito. So parang ito yung pinaka-minimum mong earning na pwedeng kitain. Ito namang nasa around 360 wax weekly para sa isang corn seed. Ngayon dahil may 8 tayo kaya umabot tayo ng 3,000 plus na wax, di ba? At kung ako nga sa inyo ay mas maganda na tumingin na lang dito sa calculator at ilalagay ko rin naman to sa description sa baba. So ganun lang din, medyo malapit lang din siya para wala na tayong masyadong isipin, di ba? At dito nga nakakompute naman lahat dito ng kailangan naman natin, pati yung capital mo, ayan po. Pero yung pinaka-capital mo sa farm plot hindi na po dyan nakalagay. Ito na po yung pang second week mo, pang third week mo at kaya ako po ni-recommend na tumingin po dito sa calculator kasi po every minute po nakalagay po yan dito, every minute yan nag-update siya. So ganun din yung prices ay every minute ay mayroong changes guys at minsan nga napaka-volatile talaga nitong sa wax or itong sa Farmers World ng mga tokens na pagka-idlip mo lang paggising mo iba na yung price. At dito nga guys ang taas na naman ng wood, di ba? Ang taas ng food, ang taas ng gold ngayon, pati yung wax ang taas din ngayon eh. So yan po yung earning natin. At least di ba kahit mayroon ng calculator dito, napakita pa rin natin na medyo accurate din po itong calculator na to kasi malapit lang din po siya dito sa pinaka-total naman natin nung iniisa-isa talaga natin. At based talaga to sa experience guys kasi nga nag-harvest talaga tayo ng corn kanina. At bago tayo magtapos guys ay lagay lang natin third week naman, tatanggalin na natin to. Ang third week naman natin guys yan, ilagay natin dito sa baba. So ang third week naman natin para naman sa pinaka-earning at tuloy-tuloy ng earning nitong corn natin kung magtatanim ulit tayo, nasa 100 plus thousand peso po. So from 98 ay third week tataas pa lalo kasi nga ay bawas na tong pinaka-negative natin nung unang kapital naman natin nitong farm plot, nitong iba pang mga kailangan natin para makabuo nitong corn farm natin. So yan po yung corn farm natin guys. Sana po ay nabigyan naman kayo at dito nga ay naglagay na tayo ng mga kulay para madalin yung basahin. Sana po nagbigyan kayo ng information about naman dito sa pinaka plant farm natin at yan nga po yung corn. So next time po tignan po natin yung chicken ulit after po natin mapakain or tignan natin yung cow kung magkano yung kitaan kasi nga daily tong milk eh. So maraming salamat po sa pag-antabay nyo or sa panunood sa mga nakatapos nitong video na to at syempre huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell. At sa mga nakapasok din ay alam kong masaya din sila dito sa ngayon at di natin alam kung anong future nito. Mas gaganda ba? Mababagsak ba? O mas lalong gaganda kaysa sa expectation naman natin. So mayroon nga silang mga version pa niya na ilalabas so i-update ko po kayo. Paki-like na rin po at share itong video. Yan lang po muna sa ngayon. See ya guys!